Hello mga kasamplakoy, magandang hapon sa inyo diha. Kung gusto kayo ng mga tuway, order lang kayo. Ni Boy Tuway. Boy tuway at saka si Boy Kagis. Laila pod. Cool. Yeah. Order lang ka mo ni Boy Tuway. My name is Boy Kagis. Tangan natin para matunga, no? Gusto mo og tuway mga kasamplakoy? Order mo rin daghang ang tuway Wala lang diri. yun na. Marabor mga Japon dito. Ano, Oo, masagol man na ba dito? Kontak lang mo sa Masagol na. ban, pag-chat lang mo sa Shiret. Naman ni Gagbay, ay. Ikaw di ay mga anak na wala ba day ka manghuran, na amag ka magulangan, na ni ka manghuran. Anak raw na. Marabor mga dagko yun. Oh, iipon lang sa gabi ikaw ba. Kini si Boy Tuway. Si Boy Taglis. Ni Boy Tuway. Boy Kagis. Makabaligya na, makasudan pa, basta mag-ugira. Makwarta pa. Ang kami ani nara sa balay, wag gyud nada. Daghan mo kung pakapin, ha, gagawin gagmay, pero kapinan, no? Nay pagkapinday na. Kapinan na rong di sa magmahay. Ano sa may akong maistorya na. Mugso sa naol. Okay, dire lang magtatapos ang ating video. Tulo. Tulo. Basta kung gusto mo tuway, order ra ni mga order lang mo ni Boy Tuway ag ni Boy Kagis kay sigurado gyud. Oh, bagungon, dagko kay bagungon oh. Bagungon. Pagungon og gituway. Aw, tuway. Okay na. Babay muna sa inyo ha. Tagnipis. Tagnipis. Kapag di ako muna. Lami ba kaya na?